So yan guys, may ginagawa tayong Hyundai Starex 4056 yung makina. So turbo. Ang issue nito guys ay bigla na lang lumagapak yung makina. Lakas ng tunog, parang may nagmamartilyo sa loob. So nakita nating sira guys yung rocker arm. So ito na yan guys, yung rocker arm nya. Durog yung bearing. Bumaklas yung bushing dito. Yan, tumukod. So yun, lumagapak yung bearing. Yan, tanggal. Then kasabay na rin natin guys yung pagpalit ng timing belt saka idler gear belt. So ito, itong dalawa, kasi papalitin na talaga. Buti at nabaklas na rin yan. Crack na. Yan. Mga pag biglang nalagot mas malala pa yung gastos. So yan guys, palitin na. So papalit din tayo ng oil seal sa crankshaft pulley, sa may crankshaft. So yan guys, ayan, natanggal natin yung mga bearing nya, pin bearing. Buti hindi na damay yung ibang piyesa. Siguro na lagutan na to ng timing belt dati, kaya bumigay na ngayon yung rocker arm na isa. Saka change oil na rin to guys, para isang gastusan na lang. Yan, 4056 turbo, naglalangis na yung turbo. Yan. So saka na lang natin timing to pagka nalinis na natin sa baba, saka dito sa injection pump, saka camshaft. Dito guys yung camshaft timing nya. Nandiyan yung mga timing. Yan, tatapat. Tapos dito, nandito. Yan. Dito tatapat yung timing. Tapos dun sa baba. Dun sa baba. Ito. Dito tatapat yung timing. So yan guys.